Hi guys! Welcome back! Today magluluto po tayo ng laing. At dahil New Year, Happy New Year po pala. Ito po yung ating laing. Ayan. So makikita nyo dry ang ating laing dahil wala tayong press na gabe. So guys, ito yung ating mga recipe. Hipon, meron tayong hipon. Meron din tayong pork. At ayan, may sili, lemongrass, pork cube, luya, sibuyas, tsaka bawang. And then of course, may gata tayo. Dalawa. Kasi dry ang ating dahon ng gabi, kaya dadalawahin po natin yung gata. Of course, may asin din tayo. So guys, ayan. But before anything else guys, Happy New Year. At mamayang gabi, Noche Buena. Happy New Year. So please subscribe, like, share, and comment. And don't forget to hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na video. So guys, let's start cooking. So guys, ayan. Unahin natin ang sibuyas. Masyadong malakas ang ating apoy guys. Ayan. Sunod na rin natin ang bawang. And of course guys, ito ating luya. Ang ating lemongrass. So ayan, sunod natin guys ang ating pork. So hayaan lang po natin itong maluto muna ang ating pork. Saka natin lalagay ang ating mga sunod na ingredients. Ayan. Ayan guys, ito ang gusto natin makita sa ating pork. So, lagyan na natin guys ang ating ita. Ayan. At magdadagdag din tayo ng tubig guys. Ayan guys, kumulo na yung ating gata. Sunod naman natin ilalagay ang ating gabi. Ayan. So antayin lang po natin na ma-absorb ang ating gabi sa gata. Ayan. At saka low temperature lang po tayo. Antayin lang natin na ma-absorb ang ating gabi sa gata. Dahil nga dry ang ating gabi. Pwede po kayo magdagdag ng tubig kung kung kukulangin kayo ng gata, pwede pong lagyan ng konting tubig. Ito na nga, dry na nga kagad eh. Ayan. Dagdagan natin konting tubig. At ilalagay na rin natin ito ang ating pork cube.
So, ayan. Ito po yung ating final na gata. Lalagay na natin. Ooh. Ayan. Ating sili, guin na. And of course, lagyan natin ang asin. Yung ating hipon. Oh wow. The best laing in town. Ayan na guys, luto na ang ating the best laing in town. Ayan guys, oh. Yeah. Ready to serve. Oh wow. Ayan na guys. Ready to eat. Ayan. Yan. The best laing in town. So, sana try nyo na rin guys. Napaka-simple at napakasarap na laing. So, sana nagustuhan nyo guys ang ating video po today. So, ayan. So, thanks for watching guys. See you next time. And shout out sa lahat ng mga taga Bacolod, Mindoro, dyan sa mga kamag-anak dyan sa Maynila. Mega shout out sa inyo dyan. Happy New Year. And of course kay Melin TV ng Korea. Mega shout out sa iyo, sister. So, from John Lakdang TV guys, nagsasabing Happy New Year and see you next time. Bye!